Naniniwala ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na hindi sapat ang pag-asa sa importasyon upang mapababa ang presyo ng pagkain at matiyak ang food security ng bansa. Sa panayam sa So to Speak ng CLTV 36, binigyang diin ni SINAG Executive Director Jason Cainglet na bagamat hindi sila tutol sa importasyon, dapat lang daw itong gamitin kapag may aktwal o tunay na kakulangan sa supply. Ayon kay Cainglet, nagsisimula ng makabangon ang local hog industry mula sa epekto ng African Swine Fever o ASF, kaya mahalagang maprotektahan ang produksyon ng mga lokal na magbubukid at mga livestock raiser. Iginiit din niya na hindi lang retail prices ang dapat tingnan ng pamahalaan, kundi pati ang farm gate prices at ang buong value chain ng pagkain. Naniniwala ang SINAG na maaaring maprotektahan ng parehong producer at consumer sa pamamagitan ng balanseng polisiya sa agrikultura. Para sa mas malalim na talakayan tungkol sa kalagayan ng agrikultura, food security at ang epekto ng mga kasalukuyang polisiya sa lokal na produksyon, tutukan ng kabuuang panayam sa special episode ng So to Speak podcast na pinamagatang Sino ang magpapakain sa bayan? Importasyon, food security, at ang kinabukasan ng agri sa Pinas. Panoorin sa darating na Miyerkules, June 17, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Free TV at social media platforms ng CLTV 36.